talong. Ngayon, meron tayo dito isang sibuyas at ang ating bawang. Hihiwain lang natin ito. Tayo magsisimula na sa ating pagluluto. Saan mo natin? Yan, medyo mainit ng ating kawali. So, pwede na tayo maglagay ng ating, ang meron ako nito ay, tarang, olive oil. Sibuyas muna ang ating uunahin. Next natin ang ating bawang. Wow, fresh air. So, ayan, dahil medyo naluto na yung ating bawang at saka ang ating sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating, tarang, si tuna. Ayan. Bubuksan lang natin yun. Oops. Bubuksan natin yan lahat. Takpan muna natin to guys. Antayin natin na kumulo ang ating tuna. Wow, fresh air. At siya ay kumukulo-kulo na. Ang bango. Pwede na natin ilagay yung ating, tarang, si talong. Yan, haluin lang natin yan. At antayin natin maluto ang ating talong, guys. Balikan natin siya after 2 minutes. Takpan muna natin. Nakalipas ng 2 minutos, pwede natin siyang buksan. Konting halo. Maglagay tayo ng konting black pepper powder, and then mga 1 kutsarang oyster sauce, and then konting halo. Kung gusto nyo mag-add ng water, pwede naman. Hindi ako maglalagay ng tubig dahil yung sabaw ng ating tuna ay hindi pa naman siya natutuyo. Antayin natin ang 2 minuto ulit. Maluto na ang ating talong. Ngayon ay natapos na ang 2 minuto. Ayan, ihalo muna saglit. Patayin natin yung ating apoy. Ayan, naluto na siya. Singawin muna natin saglit yung kanyang usok. Wow, ang bango. Ang sarap. Yummy. Maglalagay tayo ng kanyang last seasoning niya. Last seasoning. Tarang! Ang ating sesame oil. Mga 2 kutsara. Then, haluin mo lang yan ng saglit. Wow, ang bango. Super yummy. Wow. Nice! Natapos na natin ang ating eggplant with tuna. Napakasimple niyang gawin at napakasarap naman talaga. Yummy! So guys, don't forget, subscribe to my channel and like and share!